Opisyal nang nagbukas ang Cafe Ilocano, isang homegrown Filipino coffee shop brand mula sa norte ng kauna-unahan nitong branch sa labas ng North Luzon. Kaya kami talaga nag-eager na mag-franchise sa Cafe Ilocano kasi nga natikman namin talaga yung coffee nila at saka lahat ng ino-offer nilang mga pagkain is masarap talaga kasi tinikman talaga namin bago kami nag-franchise. Matatagpuan ang bagong cafe sa harap ng Porac New Municipal Hall sa Barangay Kangatba at kayang mag-accommodate ng hanggang 80 customers kasama ang isang conference room na pwedeng gamitin para sa meetings at small events. Marami po kami lahat halos ng parfait, lahat ng mga meron kaming latte, meron kaming mga yung hot and cold, basta lahat ng ino-offer ng mga coffee shop meron kami. And additional pa noon, marami kaming food na pwedeng pagpilian. Pinangangasiwaan ng branch ng Sorel Cafe Corporation bilang franchisee. Dumalo rin sa pagbubukas sina Acting Mayor Jen Capil at Acting Vice Mayor Rafael Canlapan. We are very happy and we welcome new investments. No? Katulad nitong Cafe Ilocano, napakaganda po nitong oportunidad dahil nakikita po natin na dumadami pong mga nag-i-invest po sa ating bayan, dumadami pong mga commercial na establishments natin. Para din po ito sa ating mga Poraceños na nala po kailangan lumawot para mo po magkape. So, nagpapasalamat tayo sa may-ari na naisipan niya magtayo rito. Ito yung simula. Ito yung simulang pag-uunlad lalo ng ating bayan. Nag-aalok ang Cafe Ilocano ng iba't ibang beverages tulad ng iced at hot coffee blends, non-coffee drinks, tea at matcha. Available din ang kanilang food menu na may pasta, burgers, vegetables, chicken wings, rice bowls at all-day meals, waffles, pika-pika, cakes at pastries. Pagkain or kape na talaga na ordinary. Kumbaga bawat higop, bawat kain is may history po na from Ilocano. So maraming salamat po kaya iniimbitahan po namin kayong lahat na kumain at mag-dine in dito sa aming coffee shop. Bukas ang cafe araw-araw mula 10 a.m. hanggang 11 p.m. na target maging bagong go-to spot para sa kape, pagkain at casual meet-up sa lugar. This is Patricia Mamangon on the spot.